Hello guys! Welcome back to my channel. So today, gagawa na naman tayo ng panibagong video. And this time, i-update ko kayo dun sa previous na ginawa kong video na mabisang pantaboy ng lamok using bawang at tubig. So dun sa video niyo, sabi ko sa inyo guys, i-update ko kayo after 1 week kung ano nangyari dun sa bawang at tubig na ginawa natin na mabisang pantaboy ng, sinasabi nila mabisang pantaboy ng lamok. So dahil nga medyo busy ako this past few days, so hindi ko nagawa yung 1 week, so naging 2 weeks na siya. So ayan, pero at least habol pa rin naman, diba? So after 2 weeks na lang yung naging update ko. So yung ginawa ko sa previous video ko is 4 na ganito, 4 na bottle na ganito yung ginawa ko, tapos nilagyan ko siya ng bawang. So ito yung, sa mga hindi nakapanood guys, ito nga pala yung ginawa ko. So naglagay ako ng bawang, tapos tinusok ko siya ng toothpick and nilagay ko siya sa plastic bottle. So, yung mga naging observation ko based dun sa mga nakaraang araw. So, diba sinasabi na kung effective ba, kung magkakalamok ba o magkakakitikiti ba yung ganito. So, based on my observation, hindi nagkaroon ng kitikiti yung mga plastic bottle, and napansin ko sa kanya, yung simula na naglagay ako ng bawang at tubig, yung ganito nga sa mga ibang parts ng bahay namin. So, naglagay ako dun sa mga entrance, sa labas ng bahay namin, sa unahan and sa likuran. And also, naglagay din ako sa kusina and naglagay din ako sa may salas namin kasi dun kalimitan yung mga dumadapo yung lamok. So, napansin ko nga nung naglagay ako na medyo na-lessen yung mga lamok. As in, hindi siya ganun kadami. So, sabi ko, pinapa-observe ko nga yung mama ko, sabi ko yung mga kasama ko sa bahay. Parang napansin nyo, parang umunti yung lamok. Sabi, nga, napansin nga din nila na parang umunti yung lamok, walang masyadong lamok. So, yung aming bahay nga pala, naka-screen pa siya. So, pumapasok rin yung lamok. Pag may pumapasok sa loob ng bahay, sumasabay yung mga lamok. So, yun yan, napansin namin na na-lessen yung lamok. Pero actually, hindi naman siya 100% na effective. Pero, hindi rin siya nabawasan yung lamok kasi siguro mga 90% parang ganun yung effectivity. For me based on my own observation. So parang ganun yung nangyari. So yun na nga, mga after 2 days, mga 2 days, simula na nilagay ko siya mga 2 days, yan, walang mga lamok. So after mga 3 to 4 days, so napapansin namin na medyo nagkakalamok. Siguro sabi nga namin, dapat palitan muna yung bawang. So, ito nga yung bawang, diba? So, hindi pa siya. Kailan nga ba ito nilagay? Siguro isang araw lang. Mas maganda, guys, na kapag maglalagay kayo ng bawang is palitan mo siya every 3 to 4 days para bumalik yung pagkaano. Kasi pag medyo matagal nang ginawa mong ilang days na hindi mo siya pinapalitan, bumabalik yung mga lamok. Kasi yung mga lamok, ito kasi dahil nga nakababad siya sa tubig, so nag-evaporate yung tubig and sumisingaw siya is na yung bawang. So siguro nga yung smell ng bawang is hindi type ng mga lamok, kaya lumalayo sila, parang gano'n. So yun na nga. So kung gusto nyo talagang i-try, so wala namang mawawala guys kung itatry nyo. Siyempre ang hirap din naman paniwalaan dahil sabihin nyo lang etchos yung mga nag-basher, ganyan, hindi naman totoo. So, wala namang mawawala guys kung itatry nyo. As in, napakamura lang pati niya yung bawang. And this one, plastic bottle, yung mga hindi nyo ginagamit ng mga lalagyan ng mga Coke, ng mga ganun, plastic bottle, pwede nyo gamitin. Basta try nyo lang guys, para sabi nga nilang to see is to believe. So, mahirap paniwalaan unless hindi mo siya natatry and na-observe. So, for me, effective siya in a way na mga 90% yung effectivity niya. As in, hindi naman siya as in 100% na wala talaga lamok. Pero lamok siguro pa isa-isa lang, ganun. Pero hindi katulad talaga ng dati talaga, na sobrang dami talagang, alam mo yung kahit nakascreen na yung bahay niyo, as in, ang dami pa rin talagang nakapasok. So, sa mga hindi nga nakapanood, so make sure na ilagay niyo siya sa mga entrance, sa labas ng bahay, sa mga entrance. Kasi doon naman talaga nakaantaba yung mga lamok. So, yun lang guys ang ma-share ko sa inyo. Nag-update lang ako kung ano bang nangyari dun sa ginawa ko dun sa previous video ko na mabisang pantaboy ng lamok. So, yun lang guys ang ma-share ko sa inyong lahat. And again, thank you for watching my video. And please, sa mga hindi pa nakaka-subscribe,
Please don't forget to subscribe for more videos and updates. Bye!